nag-dialysis. Oh. Kasi na dito ang butchok. Jawa, yun mo reply, ma'am. Hamas butchok day. China. Tanaw. Busy siguro ni Lilia po sa trabaho. Awak mo na magtrabaho. Pabuhay na naman ang nanay niya siya. Batong bagyo. Di tagaan sa iyang po sa ipadala ni Ray. Papayos siya. Wag gid mo nawag. Oh. Basi makita siya sa video ani. Tumutawag na to rin tao ko. Isin niya. Ako yung nun. Isin yung budyo. Friend mo kaya mo. Wala day manawag pa? Wala. Wala nang umusta? Ay. Wala o spread na sakit ko. Ba't ko man na mayroong na sakit niya. Ganong di mo mag-amping. Mag-amping. Tuyo ko rin ang dialysis ko. Janis pa. Kanang yung dialysis malubuhay na sa kinabuhi. Ikuan na. Nagamitin na sila ng dialysis guilt. May anak. Boy Dito sila si Atoy, si Jero, at si Manuel. O kaya kung itong gitawagan. Gaw, dialysis na lang yung daw na pag ingon nga abunuhog dugo, abti ka ay Gina, kayo niya papakuha kong dugo gaw kay. O gumawala si Tia, kinsa pa may among aliyon sa dalang ito na. Kaya nawala ng pagmamahan. Pili na di mo nandiyan? Ay Sita Tres, Bata po man eh. bata pa. Sa una-una pa mo yung mga dialysis niya. Di Pili so na di mo haros. na diabetic ka nandiyan. Ha? Pili na di mo diabetic ka. Sinipinta kami ng Gani ka po ka, uy. Pero pag diabetic ni mo, wa kay tambal atong giinom sa. Wala man tayo di mag-confirm taas ang sugar. Dili nang dili awan sa diabetic ka, diabetic ka. Kaya pagkuhan na nga na akong sugar, 91 naman lang. Dili, ang IPS to nimo. Ang imo magdugo. Di kuhan na to, bilipid pa rin naman. Lahi man tong lipid profile. Kaya di man to makita ang imong kuan. Katong